6 na babae kinuha ang isang itlog at mga laman sa isang community pantry sa Pasig City. Narito ang buong detalye. Kamusta mga kaibigan? Nandito naman yung lingkod, Boss MJ, and welcome back sa ating YouTube channel. So sa video ito ating pag-usapan ang tungkol sa Itlog Queen at ang 6 na babae sa video nito kung bakit kinuha nila ang itlog sa community pantry. So yan po ang pag-usapan natin sa video nito. So kung bago ka pala sa ating channel, baka pwede po makain ng konting suporta sa pamagitan ng pag-subscribe ng ating YouTube channel. And click mo din yung bell button para updated kayo sa mga bago pa nating video. Without so much further ado, tara, simulan na natin. What's up sa inyo mga kaibigan? Isang viral ngayon sa social media ang tungkol sa Itlog Queen at ang 6 na babae sa video na ito kung bakit nila nilimas ang mga laman at ang itlog sa community pantry. So narito at panoorin natin ang video na ito. Lalaki ng pagkadala eh. Ayan, ganun talaga sila. Huwag na nila yan eh. Hindi mo na yung makyat, tingnan na bumalik ko ba? Ayan, dami na. Ang itlog nga, naubos na nila. Buti nakakuha ko ng itlog isa. Ginawa mo yung ano, yung parang pansalad ba? Hindi nga, wala ka naman tayo pabiling rekado kasi noon eh. Maganda natin kailangan mo na sa ngayon yun. Kailangan ko lang yung itlog kasi pangulam ng anak ko bukas. Dinala ng bag na malaki oh. Ubos. Mesa na dala. Kukuha na lang naman natira dyan sa mesa na lang. Oh. Mesa na lang yan, oh. At ito ka, bilipin yan eh. Dapat sentry na rin mo. Lahat niya, yan, walang tira. Mesa lang ang naiwan.
So ano masasabi niyo mga kaibigan ang tungkol sa Itlog Queen? Kung bakit nila nilimas ang mga laman sa community pantry, ay comment down below yun lang po para babasahin ko to ng personal at pupusuan. So ayun mga kaibigan, no, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. And happy 11,000 subscriber na po tayo mga kaibigan. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. And don't forget to like, comment, and share. And subscribe my YouTube channel. So ayun mga kaibigan, no, dito na natin tapos ang video na ito. Maraming salamat and kita-kita po tayo sa next nating video. Peace out and goodbye. See you on my next video. Salamat po sa ating tagapanood and sa ating supporters ng channel na ito. Thank you so much po sa inyong lahat. So kung nagusto itong video na ito, baka pwede nyo po ako bigyan ng isang like dyan. And comment kung ano pang tutorial gagawin ko next video. And share nyo din sa family and friends nyo. Subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated po kayo sa next pa nating video. And happy 11,000 subscriber na po tayo mga kaibigan. Maraming salamat po sa tuloy na pagsuporta sa ating channel. Dito na po ang inyong mga shoutout sa last pa nating video. So ay mga kaibigan, no, shoutout nyo po pala sa ating mga supporter dyan sa channel na ito. So ayun lang, kita-kita po tayo sa next pa nating video. Peace out and goodbye. See you in my next video.